questions regarding this sana? Sir, may bayad ba kapag... Ayan. Minimiss ko muna baka may makatang email. Okay. Game. First, you have to determine what do you need. Okay? So first, you need a bit of creativity. Okay? So, hindi kayo pwedeng mag-create ng game nang wala kayong creativity. Siyempre. So, alangan gumawa kayo ng game na yun lang. Diba? So, next is a bit of adventure. So, you have to explore more kung ano yung target natin. Kung paano bang magiging challenging. So, yun yung isang term. I think that's more fitting. So, yung adventure. And then, show some humor. Para naman hindi dun sa rest ng game natin, parang batong-bato lang yung ano, pwedeng isa sounds, diba? Pwede tayong maglagay ng humor sa sounds, pwedeng dun sa graphics, diba? So parang na-entertain, it's a full entertainment. So hindi naman tayo gumawa ng games para lang games lang. Siyempre, when we talk of games, we're talking of entertainment. Okay? Next is openness to criticism. So siyempre hindi pwedeng gumawa ka ng games na ikaw lang naglalaro. Siyempre gusto mo rin ma-share yun para naman malaman mo kung ano yung naging review nung iba o yung feedback nung iba. And when you're open to criticism, siyempre nandun yung improvement, na-improve natin yung ating game. Okay? And lastly, you must be a gamer. Siyempre, hindi mo ma-experience kung paano gumawa yung thrill ng game without you being a gamer yourself. Okay? So, what are the game essentials? First is graphics. So, I think this has been discussed already. So, next is music. So, yung graphics, hindi naman pwedeng gumawa ka ng games na puro text lang. Siguro, nung panahon ko, during the BBS days, nasisyahan na kami na text lang, nag-i-imagine kami kung ano yung nangyayari dun sa realm. So, ngayon hindi pwedeng ganon. So, everything's about entertainment. And then, followed by music, syempre. Dapat medyo, habang gumagalo yung objects dun sa ating screen o sa display, so, dapat meron tayong gumagana yung sounds. So, dapat yung senses natin as both in hearing and seeing dapat na nasusuffice. Okay? And then, next to consider is playability. So, dapat yung game natin, hindi siya yung gumawa tayo ng game na parang kung hindi mo i-cheat, hindi mo magagawa. So, dapat kahit man lang dun sa basic, at least few levels, magawa muna nung player. Hindi pwedeng yung umpisa pa lang nandun ka na sa mahirap. Hindi, kasi at the first hand na mahawakan nila at sinubukan nila, hindi na nila yon uulitin pa kasi parang hindi ako nag-enjoy dahil nahihirapan kagad ako. Mawawala na sila kagad ng gana. So dapat yung difficulty dapat progressing yon. And then syempre yung cost, that should also be considered. No? Hindi pwedeng marami ngayong games lumalabas, especially with mobile devices. There are free games. Maraming lumalabas in different platforms. Could it be in iOS, Android, Windows Phone 7. Minsan yung free sa isang platform, may bayad dun sa isang platform. Maraming ganun eh. So lahat yan kino-consider natin yan. So kapag as much as possible, ang trend ngayon is laging naglalagay tayo ng trial mode. No? Para magkaroon ng sense dun sa iba na subukan nyo naman. Kasi tayo as a gamer, kung hindi pa natin nasusubukan ma-experience yung game, hindi natin yan bibilin. Okay, sino dito yung Angry Birds, halimbawa, which is very common.
Sino yung nag-Angry Birds dito na hindi sinubukan yung game? Anyone? Yung narinig nyo lang, Angry Birds, oy, subukan ko yun, the-download ko, bibiling ko. Wala, di ba? So, lahat yan, more or less, nakita natin, meron tayong kilala na subukan natin, saka natin pwedeng sabihin, sige, the-download ko, bibiling ko. So, yun yung consider natin yung cost. Okay, let's get it on with XNA. Kanina pa tayo nagdi-discuss, so, yung coding, actually na-tackle na ng konti ni Chris. So, mag-start tayo ng Visual Studio. So, we start creating on XNA using with Windows Phone 7 as your platform. Okay, so let's create a new project. Then point to XNA Game Studio. Actually, ito yung sinabi ni Chris kanina, yung sa Visual C#. Yung sa C# kasi, originally XNA is designed for C# only. The reason for that is, sa Xbox, hindi sinusupport yung Microsoft Visual Basic.pll. So, yun yung reason kung bakit hindi yun ginagamit. Sa Windows Phone, ganun din. Pero with the new SDK, kasama na siya. So, pag nag-point tayo dito sa other language, tapos pumunta tayo dito, meron rin siyang Game Studio 4. So, kung ang na-download niyo is yung previous na version ng Windows Phone developer tool, wala siya dyan. So, yun nga, pwede kayong mag-download naman ulit nung bagong version para if you're a VB developer. So, going back. Ayan. So, Windows Phone Game 4. So, okay, select lang natin to. And then, let's just name this as my game. Okay, let's select okay. Medyo matagal lang. Ayan na. Yan. So yan, kung mapapansin nyo, pagka nag-start kayo ng project, dalawa na kagad yung, nag-create kayo ng solution, dalawa na kagad yung project ninyo when you're developing with an XNA game. So, the first is yung logic, kung saan nyo lalagay yun. And the other one is the content. So, dito nyo lahat lalagay yung graphics nyo, yung mga images, lahat yung songs. Dito nyo lahat yun i-include. Okay? Kanina sabi natin, kinakailangan i-conceptualize na natin. Alamin na natin dapat yung flow ng game. Hindi tayo pwedeng nag-create lang ng, okay, gawa na ako ng ganito. Na pagpunta ko dyan, saka ko palang isipin. So, mahirap yun. Walang patutunguhan yung game natin. Kasi marami tayong ma-encounter na parang, kailangan ko pala ng ganito. Hindi ko na plano before pa lang. So, parang lagi kayong back from scratch. So, planuhin muna natin. Kung sanay kayong using pen and paper, then do it. Okay? So, the first thing is, kinakailangan natin maglagay ng mga elements. No? Okay? So yeah, plan the game. The first is the player. See? Next is the enemies. So halimbawa ganyan yung tina-target ninyo. So dapat yan, pinaplano na natin siya. Next is the background. So ano ba yung background natin? Saan ba magpe-play yung mga characters natin? And then the music.
So, sabi ko nga sa inyo, essential yan. Hindi pwedeng gumawa kayo ng game, tapos parang graphics lang siya. Hindi na uso yung game and watch ngayon. Yung game and watch may song. May tugtog yun. Tut. So, pero kung gusto nyo, try mo. Okay. Okay, when we're done planning the elements of the game, next is to determine the elements or the concept. Next is to determine the elements. So yun nga, yung kailangan natin ng mga cast, no? So dapat meron yung players, so yung enemies, yung weapons, di ba? Dapat yun, pinaplano na natin siya. So, halimbawa, yung players natin. Ano ba yung quality ng players na dapat nating i-consider? First, sabi natin, kinakailangan natin ng image. So, syempre, hindi naman pwedeng gumawa tayo ng player na hindi nyo nakikita. Di ba? So, dapat meron kayong image na gagamitin. So, this requires you to have a bit of creativity when creating images. So, magdi-design kayo. No? So, design kayo, drawing, ganyan. So, marami naman sa atin normally kapag mga gamer, mga artistic. So, next is the position. Saan ba mag-start yung position nung game or nung player sa game? No? And next is yung health. Nag-start ba siya ng 100%? Di ba? O meron ba siyang 150 or 50 lang ba? So dinidefine na natin siya. Dapat meron tayong pag-i-store nandun sa ano natin. Next is yung mga add-on elements such as yung cloaks. Pag nag-start ba yung player natin, meron siyang cloaking na invulnerable muna siya for a certain period of time. Di ba? Meron ba siyang mga pwedeng ilagay sa kanya na habang lumilipad siya, meron siyang makukuhang add-on na magkakaroon siya ng extra missile. So dapat yun, sinecheck na natin. Next is the width and height. So gaano siya kalaki? This is very essential, yung width and height. Kasi with width and height, dito nyo makukuha yung game collision. Mamaya ma-discuss din natin yun. Game collision, yun yung logic kung bakit pag tumira kayo ng projectile o ng missile, halimbawa, tinamaan yung kalaban, sumasabog siya. So yun yung ginagamit natin. Simple na collision lang yung ginagamit natin. So, kailangan natin yung width and height. And then, lastly is yung active or playable ba siya. Pwede yung active or playable. Kung magbahala kayong mag-define kung ano yung gusto nyo gamitin. Ang purpose nito is kung halimbawa 100% yung life ninyo tapos gumagana siya nag-zero na siya, gusto nyo mas madali na i-evaluate nyo kung active pa ba yung player or hindi na using yung active lang na yun. Diba? Check nyo lang siya. So, mas madali siyang, kumaga mas nagiging organized lang tayo sa pag-manage yung code natin. Okay. So, try natin siya. So, create tayo lang dito ng... Nakikita nyo ba sa... Malinaw? Kailan natin sila pag-prepare? So, add lang tayo ng... Actually, pwede yung add class na lang. Kaya lang, typically, game component. Kasi pagka in-add nyo siya ng game component, lahat ng mga X and A usings nandun na. Unlike ng pagka nag-code tayo, plain lang yan. Wala siyang ibang laman. So you have to include the X and A libraries. So, ang gagawin natin is, from Game Studio, type na natin player, example. Dito ko na pala lagay mo lahat. Speaker ko na lang. Okay. Tapos from here, tanggalin lang natin to.